Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po, Col and Tits. Ako po si Tiffany ng Taguig. Meron po akong ka-situationship. Ang pangalan niya ay Gabriel. Ano yung situationship na ganyan? Wala rin kaming Kaya idea. nga eh. Umabot po na kami ng 6 months na no commitment. Bembang lang. Sana all. Sana all, sana all. Pero, inaamin ko sa inyo. Sa lahat ng nakikinig. Inaamin ko po Na ano? na nafo-fall ako. Ayun lang. Hindi ako ganyan eh. Wah! Bembang lang. Ay! May pagka-wild po talaga si Gabriel. Lalo na kapag kaming dalawa. Lahat ng lalaki, girl. Girl, ano paniniwala yan? At one time po, nag-bar kami. Meron na naman siyang naisip na wild idea. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Medyo may amats na. Ako din, inaamatsan na ako eh. Trixie, halo-halo kasi yung ininom natin today. Oo nga. Dapat pag Ako, lasing pilsen na rin lang, ako, kay. pilsen lang. Okay, lasing na ako eh. Nakailang pilsen ka ba? Isang kiss. Isang kiss? Hoy, mata ko! Hindi! Ay, sige. Si Trixie ganon. yung kinis ko! Buti naman. Alam mo, lasing na kayo. Pati yung kiss ko na Kala ko yung kinis, sayang. hindi. Oy, Trixie, Bong. BFF talaga ko na mahal Akin na mahal yan, kita. Trixie. Salamat sa pagmamahala natin ng pagkakaibim. Naalala ko dati, grade 4 tayo na tayo sa Salawan. Tapos sinamahan kita sa CR. Tapos take turns tayo. Tapos ako naman, tapos kumuha ka ng tubig. Kadiri ka! Hoy! Naalala ko lang, ang dami na nating pinagdaanan. Unti-unti lang bumubuhos ang ulan sa pagitan ng dalawang bundok. Oy, Ngunit, lasing ka na. Hindi, normal lang to. Lasing ka na. Ay, naku! Sana all You mainit know kami. what I appreciate about our relationship is that, our relationship, it's never gonna, and it's like the flower in the rain, and the rain is... Friend, okay ka pa ba? Hindi, Magpasara na yung bar, oh. Grabe na yung Nakainom lang. Ikaw, tanong ko lang. Bong, ikaw, We speak in English when we're drunk. sige. Bong, what's your wild fantasy? Me? I want sexy girl dancing in front. Yan. Wild fantasy ko yan.
Sexy girl? May Okay. magsayaw, tapos- Trixie will dance. Sample, sample, sample. Hoy, ba't ako? Hindi ko type Sexy si Bong na. dance. How about you, Trixie? What's your fantasy? I want ducks. I want ducks. Of course naman, that's our non-negotiable. Wala pa Kaya ako- nga ako kay Gabriel, ang swerte ko eh. Relax lang. Ay, ikaw, anong world fantasy mo? Ikaw nga. Sa atin na lang yun. Di ba? Alam mo naman yun eh. Pero, Ay, ikaw, Gab. Ikaw, ikaw, Gab. how about you, Gabriel? Ako? Grabe naman yung topic mo. Gusto ko talaga ng ano eh. So, makatry ng ano, tatlo tayo, parang ganun. Ha? Third song? Parang sort of. Hoy, grabe, napaka-wild mo naman. Payag ka dun, girl. May isa, ano yan, dalawang You're boys. so disgusting Hindi ganun, naman, syempre. Gabriel. Ew. Tinatanong niyo lang naman ako, sumasagot lang naman ako. Tumahimik tuloy yung mga tao. Ayun, nagkutuhan na ulit. Nagkinig eh. Mga chismo. Marites pala to. Yuck, ew. You're so disgusting. Ano yan, dalawa? Boys, dalawang... Siyempre, two girls. Hindi pwedeng dalawang. Ano yan? Grabe ka naman. Dapat 2 boys din kung gusto mo. Kakaselos Siyempre, yan hindi. ha. Ayoko ng two boys. Gusto ko, ako lang. Tas, dalawang girls, ganun. Grabe ka talaga, Gabriel. O ano? Ang tanong. Oo nga, payag ka ba, girl? May ganong fantasy. Ew! Like yuck! Tanong mo kayak. Hey! Naiinis na kasi ako, guys. Yuck! Ew! So icky. Yuck, it's Bakit? cringe. Ayaw mo ba? I don't want someone. I like the both of us only in bed. Try lang naman eh. Isang beses. Wala Seriously? Wala namang masama siguro dyan. Ano lang naman yan. At least, diba? No, stop! Ikaw. Ako yung waiter ito eh. Uy, talaga! Pero ako parang gusto ko rin basta dalawang ducks. Pero ikaw, girl, ayaw mo. May isang girl Kasi pa. ang hirap ng dalawa yung hahawakan ko. Ay! Ang aga-aga. Alam mo, ganon. Siyempre, halimbawa, ito mic, dalawang mic. Ah. Oh. Talaga, ito-demo mo pa dyan. Hawak mo dalawang bote. Ayan, ganyan. Cheers. Cheers. Cheers mo silang dalawa. Baka magkagustuhan mo yung mga lintik. Parang pinagsasama. Away yung cobra. So, sige, fight. Sabula sa puti. Napaka-active mo sa ganyang usapan. Kadiri kayo. Iyo. Pero yeah. Siyempre, two girls ang gusto ko. Siyempre nakakaselos yun, no? Ano ka na nga, CR nga ako. Nakakainis naman. Uy, okay lang. Hindi. Kadiri ka. Ano nangyari sa'yo? Kwentuhan lang naman to ah. Kahit na. Kaka-offend ka. Par, hindi ang nandun pa sa CR ni pa bumalik eh. Oo nga, puntahan mo nga doon, Gabriel. Ano nangyari sa babaeng yun? Oh. Hey, tara na, uwi na. Ayoko umuwi ka. Wala ka bang sariling paa? Uwi ako, Ano mag-isa. nangyari sa'yo? Okay ka lang? Alam mo, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic, kwentuhan lang Basic naman. nga, pero nakaka-offend. Nai-imagine mo pala na hindi lang tayong dalawa. Ang tingin mo sa akin, ha? Ganon? Hindi siya. Wala tayong commitment, wala tayong official na relasyon, pero hindi naman ako ganong klase ng babae na papayag na lang. Alam ko naman, Tiffany. Ganon pala yung mga ini-imagine mo, over ka talaga sa pagka-wild, Gabriel. Nagkikwentuhan lang naman tayo kung ano yung Kahit na, wild nasa harap ng fantasy. mga kaibigan ko, parang nababastos mo ko eh. Na para bang hindi ka nasasatisfy sa akin. Siyempre, satisfied ako sa'yo. Ano ba? Bawin na, sorry na. Halika na nga. Ayoko! Umuwi ka na, uuwi ako mag-isa ko. Ayoko kitang kausap ngayon. Please lang. Please lang. Tiffany. People say
Hindi naman po kasi ako talagang ganong klase ng babae. Oo, situationship kami, pero mag-threesome. Hindi ko na-imagine ang sarili ko na ganon, call and tits. Parang feeling ko talaga nabastos ako sa harap ng mga kaibigan ko. Kaya 1 linggo po akong naging silent kay Gabriel. Ginost ko siya. Di ako nagre-reply sa mga chat, sa mga tawag. Di ko sinasagot. Pero, Salamat naman, nagpakita ka na sa wakas. Namiss kita, 1 buong linggo, grabe ka. Natiis mo talaga ako. So sorry na nga ako eh. Lalasing lang naman tayo nun eh. Kwentuhan lang naman. parang totoo eh. Ano lang naman yun, kunwari lang. Huwag na lang nga natin pag-usapan yun. In-explain ko na, ang haba-haba na Libre ng chat mo kasi. ako. Oo, sige, go. Anong gusto mo? Tapos, after nito, saan tayo? Alam mo yung weakness ko. Una, bumawi ka sa akin Oo, Dami mong babawi. kasalanan. Buti nga, kinausap pa kita, pasalamat ka. Galit agad eh. Sige, dito. Sige, order ka din. Sibat na tayo. Sige. Gusto mo doon na lang tayo kain. Take out natin. Pwede. Pwede Diba? rin. Para Sayang mas oras. masaya yung kwentuhan. Diba? Tara. Kuha mo talaga ako eh. Nakakainis. Miss kita. 1 linggo kang pinaparamdam ha. Pwede, You're a teka bad lang, pwede girl. balik tayo sa narration. Pahingin ng bed ng Oh, sige, narration. sige. Sige Narrate na. mo na, narrate May mo na. nanarate Oo. lang ako. Oo. May sasabihin lang ako. Oh, sige. At dumiretso na nga po kami sa... Saan? Nag-check-in kami. Nag-check-in. Bumawi si Gabriel at syempre na-miss ko siya. At para sa mga kabisyo na nag-iintay ng Facebook Live, wala po tayo ngayon. Nasa YouTube po tayo ng Love Radio Manila. O kaya, Nasa YouTube, tingnan nyo. nasa YouTube. Promote ka. YouTube. Nabasa niyo yung dinownload, sinerch ko kagabi? YouTube. Sa YouTube po ng Love Radio Manila. Live talaga daw kasi. Sa YouTube, guys. Okay, balik nyo na. Saan na nga ba tayo? Halika nga dito. Talaga. Halika. Mahilig po talaga kaming gumimik ni Gabriel, Call and Tits. Pareho kami ng trip. Tapos nagiinuman. At isang beses, paalala lang po sa mga kabisyo na Tuesday and Thursday ang YouTube Live. At isang beses, Lasing na ako, par. Ako rin, uwi na kami. Sarado na yung bar. Sige, ako na bahala. Hoy! Kababae mong tao, parang ang laki ng ano mo, burps. Sige na, ako na bahala dito. Sige na, nakabook na ako dyan. Merong, ano ba yung binook ko eh. Green GSM, nagbook na ako. Sasabihin ako sa'yo, sabay na Trix. kami ni Gabriel. Baby. Alams na! Siyempre, masarap pa yung dessert yun. Aray mo ah! Sige na, ako na bahala dito sa friend nyo, ha? Tara.
Ang cute-cute mo talaga. Ano yung nabilis na? Asan ka ba? CCR ka pa? Hindi ko Maya ka na na ako. Shower na. Wow, na yung camel. Shower na ako. Ay, naku, nabibitin na ako. Sige na nga. Shower bilisan lang mo. ako. Wait mo ako mabilis lang. Okay. Bilisan mo. Opo. Ang tagal naman. Wow na yung camel. Babe, tapos na ako. Sino siya? Hello, good evening. Good evening, Sir Eman. Sir Eman, right? And ma'am, siya si ma'am. Gabriel, hindi Eman. Gabriel. Di ba hindi niyo po binibigay yung tunay na pangalan niyo? Ay, sorry. Oo, Eman. Okay. Eman, oo nga pala. Yes po, nice meeting you. Willow pala. Sino siya? Wala, regalo ng tropa, sayang naman eh. Ay, sa kanya daw ito. Gabriel, ano ibig sabihin nito? Wala, fantasy. Lasing naman eh. Nakainom ka na. May alak pa naman, yun muna tayo. Minubok lang po ako online. Ako po yung pang third party. Gabriel? Di ba sabi ko? Gabriel, ginawa mo talaga? Anong ginawa? Ginawa mo talaga to? Kahit lasing ako. Hindi naman ako binigay lang ng tropa eh. Sayang. Binigay! Malalaman niya ba yung room kung di ikaw nagbigay? Ha? Binigay nga ng tropa. Ang kulit mo Kapal naman. mo. Gabriel, ayoko nga! Nakakainis ka, ha? Nakainom ka naman eh. Umalis ka na dito! Kaya lang po bayad na ako ni Sir Eman. Kala ko ba bigay? Ba't Si Eman nga nagbayad, yung tropa ko. Alam mo? Si Brandon yun, pa-Eman lang. ako yung aalis? Magbibihis na ako. Teka lang. Uy, sayang na. Tayo na lang, sir. Ikaw, huwag ka muna makulit. Ay, teka lang. Hindi, usap na tayo. Ano ba? Ano ba uusapan? Bastos mo! Kapal na mukha mo? Ganyan ba talaga kababa yung tingin mo sa akin, ha? Hindi naman Ang bastos mo! Oo, wala tayong relasyon pero hindi ako ganyang klase ng babae. Hihilahin mo kung gano'ng gusto mo karami. Diyan ka na! Teka lang. Hala, nag-away. Magjawa ba kayo, sir? Jawa Tumigil ba ka nga. kayo? Tiffany! Sir, jawa ba kayo? Tumahimik ka nga. Sir, jawa ba kayo? Akin ka na lang. Even try. Metro's #1 Love Radio. Basic. Diba? Opo, situationship lang kami for bembang purposes only. Pero, ang bastos naman tingin masyado sa akin ni Gabriel. Kaya, ginawa ko po yung mas mabuti. Ano, Trixie? Sorry girl pero sinet up kita kasi... Trixie, parang hindi naman tayo BFF naman. Alam mo ako naman, nakulitan na ako kinuwento ko naman sa'yo kung anong ginawa niya. pero i-settle mo na once and for all para matapos Okay, na. okay. O, yan na. Hi. Oh, para saan to? Anong i-explain mo? Harap-harapan mo ng ginawa. Ano pang lusot mo? Trix, pwede alis ka muna. Trixie, huwag ka umalis. Trix, please stay. Bobolahin lang ako niyan, Trix. Please lang, dyan ka na. Ipapapadala ka naman. Hindi, dito lang ako, Gabe. Sige na nga, bigyan ko na kayo space. Dito mo na ako. Ano ba yun? Dalian mo Sorry na. Ayusin natin to. Yun na. Please. Ayusin ang alin. Wala naman tayong relasyon in the first place. Alin na nga ayusin. Tama na. Tama na. Hindi tama yung break na tayo. Ay, hiwalay na tayo kasi wala naman tayo. Ayoko na.
Ayoko na ng ginagawa natin. May mangan lang, walang commitment. Ayoko na. Talo ako. I-commit na Tapos natin. binastos mo pa ako. Ayoko na! Spellingin ko sa'yo. AYOKO. Ayoko na. Gusto mo ng commitment? Sige. Ayoko! Sino may sabing gusto? Ayoko nga. Baboy mo. Sorry. Ngayon ka pahingi ng commitment, tapos na lahat. The damage has been done. Ayoko na. Doon ka na. Sa in-order mo. Doon ka na. Sorry na, hindi ko naman sinadya. Hindi sinadya. Pareho talaga yung mga lalaki. Harap-harapan hindi pa rin sinadya. Please, sorry. Pare-pareho. Pare-pareho. Hindi. Sino ka? Waiter. Sige na, please. Sorry na, please. Please. Ayusin natin. Gabriel, please wag ka magkaroon na tayo ng- mag-iyak-iyakan. Hindi bagay. Alam mo, nakakasuka. Please. Ayoko. Please. Stop! Please. Please. This is all a big mistake. Metro's #1 Love Radio. Basic!